Ana minuno nga pinayungan, kaupay daw hini ay ahay, hini pagkitan. Naimugsula inihan paguran, dito halawaan, agi daw upudan paguranan, kwarta ngagin sa brag ni congressman. Hala na itsahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha panggala. Kay damo padidit, masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Na itsahi pang ang pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidingit, masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagdalang kay papayungan. Permiha nga sunod-sunura, kay bangin mahulo si kapitan ug himayura. Pangayla itira pagsayaw ug pamustura ay ahay, kay basi ganahan pahira hitira pagala. Hala na itsahi pangan pamuruta, kundiri mata mo silhigaw iha paanggala. Kay damo padidingit, masunod nga magkukurat sa pastilan, bisan pa umuran ay pagalang kay papayungan.